Ngayon po is gagawa si Mami ng Shomai! Yay! Yay! Help mo si Mami gumawa ng Shomai? Ha? Ha? Shomai? You want Shomai? Help mo si Oh no! Samahan nyo kami guys! Gagawa si Mami ng Shomai! Ngayon po tuturuan ko yung aking asawa na magawa ng Shomai na kasing sarap ng Master Shomai. Kapasada pa ako mamaya. Nag-request siya. So sabi ko, tuturuan ko na lang siya na gumawa ng Shomai. Para naman marunong siya. Para hindi laging ako. Di ba guys? O ngayon, eto, papakita ko sa inyo yung mga ingredients namin. Meron tayong giniling. Meron tayong garlic and onion. Oyster sauce. Salt. Meron tayong liquid seasoning, meron tayong toyo, and pepper, and sugar, at meron tayong itlog. 1 egg lang tayo, and meron tayong pambalot natin sa kanya. Okay, simulan na natin guys. Ayusin mo Ayusin mo, dapat masarap. Okay, unang gagawin mo is, ilagay ang garlic. Uy, may naalala ko dito. Kiminit. Lagay mo yung garlic. Saan? Saan? Doon? Ba, ay, doon sa rice cooker mo ilagay. Uy! Ayan. And half lang niyang onion kasi masyado siyang marami. Yes, okay. Haluin. No. Wag mo muna siyang haluin. Maglagay ka ng oyster sauce. Wait lang. 2 tablespoon. Hawakan mo. 2 tablespoon. Sige na, itaktak mo lahat yung natatulo dyan. One tablespoon lang. Punuin mo siya. Yan. Ang paglalagay, paikot. Yan. And then, liquid seasoning. Yan. One tablespoon din. Sige, punuin mo. Yes, and sige, halo mo ulit. Yes. Ayan. And then, lagay mo ang salt. 1 teaspoon ng salt. Patingin ako. Sige. Okay. Lagay mo na. And 1 tablespoon ng sugar. Sige, kumuha ka na sugar. Ilagay mo dito. Okay. Ilagay mo siya. Good job. And pepper. 1 teaspoon ng pepper. And lastly is egg. Wow! May pa ganun-ganun. Sheppy. Okay, and then mix mo na siya. Ngayon, na-press mo na. At na-mix mo na, tikman mo. Cool. Oh, yeah? Good? Okay. Yan po ang ating Shomai mixture. Ayan. Lalagay na natin mamaya sa pambalot. Okay. Yes, ready na tayo na pagbabalot. Una is lagay mo dito sa iyong kamay yung pambalot mo.
And then, lagay mo yung iyong, pahingin ako ng kutsara. Spoon dyan, daddy. Spoon. Spoon. Laganyan mo. And then, laganyan mo na siya. Yan. Lulusot mo siya dyan. Ayan. Ayan. Tapos, i-flat-flatten mo siya. Ayan. Ayan. Meron ka na Shomai. Lagyan na natin siya dito sa lagayan. And then, next, ganun ulit. Hanggang all done ang ating homemade Shomai. Yun. Pagawa tayo ng 2, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 pieces. Kasi yung pambalot is 50 pieces yun. So, nakagawa tayo ng 40 pieces sa half kilo ng pork mince. Okay? Steam na natin and then matry na natin yung lasa. Timer, 15 minutes. Okay. Ayan, habang nag-i-steam tayo, prepare ko na yung ating mga sauce. Meron tayo lemon. Ito, may fried garlic na yan. Ito, may toyo. And ito, ginawa ko lang ito, chili oil. Paki-open nga, daddy. Ito, ginawa ko lang ito eh. Ito ay chili oil. Pwede na yan sa ating Shomai. Ready?